Good morning! Welcome back again to my YouTube channel. So in today's video po, papakita ko po ngayon, by the way, nandito tayo ngayon sa ibang lugar. So nandito po tayo ngayon sa aming farm. So I will tour you a little bit sa lugar namin. So ayan. I think pinaglagyan yata yan ng mga pananim. So dito, konti pa lang po yung mga natanim namin dito. Yung mga watermelons, yan, at saka yung mga mais, kangkong, and everything. So yun guys, gagawa din ako actually ng YouTube video about dito sa farm namin. Kung ano yung preparation namin at kung ano yung mga tinanim namin dito. Like, nag-start kami mag-farming like a month ago. Tapos ito na po sila. Malalaki na. So anyway guys, I'm actually doing reaction video po sa napakainit na topic ngayon, yung cancel Korea, at din yung issue doon sa isang lalaki na hindi ako sure kung Korean siya or kung ano yung nationality niya, na pinunit niya yung flag ng Philippines. Although yung flag ng Philippines doon is mali siya kasi wala siyang stars, tatlong stars. So I believe wala siyang idea kung ano yung itsura talaga ng exact na design ng Philippine flag. So anyway, dito muna tayo guys. So to start with guys, medyo na-disappoint talaga ako doon sa lalaki na nagpunit ng flag ng Philippine flag kasi he's not supposed to do it kasi it's very disrespectful and very unpolite. So nakakalungkot lang na itong cancel Korea fever at the moment between the Philippines and South Korea is masyado nang nagiging mainit. Kagaya ng panahon namin dito ngayon na sobrang napakainit guys. Pero napaka-fresh ng hangin. So kailangan natin mag-relax and we need to calm down and relax kasi panahon ng pandemic ngayon. So lakas ng hangin, di ba? I told you, malakas talaga ang hangin dito sa amin. So yun. So nakaka-disappoint lang talaga guys na ganun yung pag-iisip ng iba doon sa usapin na yun. So actually I'm a fan of K-pop, K-drama 10 years ago. But then I decided po na mag-stop na manood ng Korean or anything about Korea. Kasi I've heard a lot of negative reviews, pero kahit saan naman po tayo pumunta ng mga bansa, meron talagang mga racism is everywhere guys. Kasi nag-work din ako as an OFW sa UAE and for 7 years, and I've experienced a lot of racism din doon sa UAE, specifically sa Abu Dhabi and Dubai. Grabe din yung discrimination nila, although it's indirectly at some point kasi yung mga Asian doon medyo less ang mga sahod nila compared sa mga puti, sa mga for example British, mga European people. So I just don't get it, especially in the United Arab Emirates. Why are they paying the people based on the color, based on the passport, which is not supposed to be? So I'm totally against with it. So the topic here dito sa cancel Korea is about racism. So ayan guys, so magdidilig po tayo ngayon. Water. Ayan. So magdidilig tayo ng mga halaman. Ayan ang ating mga mais. Ayan. Kailangan diligan sila. Masyadong mainit ang panahon ngayon. Ito naman yung ano natin. Mga kangkong. O diba, buhay na sila. Ilang weeks pa lang pero ang lalaki na nila. At wala silang mga insect infestation. Tapos yan guys, ito naman yung ating mga ampalaya. Oh my god, ang lalaki na nila. Nakaka-amaze. Kamakailan lang ng mga tinanim namin sila. Ngayon, ang lalaki na. Tapos ayan din naman yung other sets of watermelons. Yun din, watermelons din yun. So didiligan din natin sila. Oh my god, ang saya. I'm enjoying this.
Wala pa kasi kaming ano, yung hose. Kaya mano-mano muna namin dinidiligan. Gamit yung mga gamit na ng mga containers like this. Sira-sira na mga pitchel. Na din yung pinsan ko. Say hi! Nagdidilig din siya. Alright. So guys, nandito naman tayo sa other side na aming pananiman. So ito naman yung mga talong. So yan, diba? Lalaki ng mga talong, guys. So kailangan din silang diligan. Ayan. Look. Well, saya lang ang fresh ng hangin dito. Kahit na masyadong mainit ngayon, pero super fresh. Iba talaga ang buhay sa farm. I love it. Yan yung mga talong natin. Diba? So wala rin silang insects, infestations kasi minimaintain ng mga magulang ko to. So inaano, parang may pinispray sila pero hindi naman sila tawag dito strong na mga chemical or hindi rin siya delikado. So I'm going to put in the description below kung ano po yung mga ina-apply namin para hindi sila ma-infest ng mga insects or yung mga ants. Kasi yung mga insekto na to, kinakain nila yung mga fresh leaves. Kaya ano, nasisira yung mga tawag dito, mga dahon nila. So yun. Yan, another. Ito, my God, tinanom ko lang to few weeks ago or few weeks ago. Oh my God, ang dami na nila. Sobrang napaka healthy looking nila. Wala masyadong infestations. So yun, well done. So ayan guys, I really can't wait na mamuha na itong mga watermelons kasi favorite ko talaga yung mga watermelons. At saka pwede din namin siyang ibenta kasi meron kaming fruit stand. Yung mga magulang ko nagtitinda sila ng watermelon. Isa sa mga best selling nila ng mga prutas is yung mga watermelons. Lalo ngayong mainit na panahon, masarap kumain ng watermelons for us to be always dehydrated. Yan, so bibiligan ko rin po yun. O diba, saya. So ayan guys, nandito naman ako dito sa other side ng farm namin. So as you can see, meron po kami mga dried leaves na ginamit para magsilbing shade para dito sa mga talong. Ayan, para hindi sila malanta kasi nga masyadong mainit ang panahon dito. Pero saka meron din kami mga watermelons dito. Meron din ampalaya guys. Tingnan nyo naman yung ampalaya. Oh my God, amazing, right? Kasi yun pa yung ibang mga pananim namin. Yan. So yun, konting tour light. So yun guys, so let's continue our topic doon sa yung sa batang napunit ng flag. So sana hindi niya lang ginawa yun at sana matutunan niya yung mga lessons niyan na hindi talaga dapat yun. At sana merong tao na mag-educate sa kanya na mali talaga yung ginawa niya. Kasi kahit sana ibang bansa, kapag dinirespect mo yung flag, any flag all over the world, I'm sure na meron karampatang parusa yon. Pwede siyang makulong or pwede din siyang mabigyan ng mapatawan ng kaparusahan. Pero I'm not sure kung sa age niya pwede na siyang matawan ng ganung mga penalty. And also doon sa topic na about racism, yun nga sa UAE, ganun din. So pwede ko rin ma-apply din yung topic na yon sa Korea. So nag-stop din ako na mag-watch ng anything about Korea, about K-pop, K-drama. Kasi yung mga K-drama kasi sa kakapanood ko ng K-drama, parang na-realize ko na bakit ganun, puro na lang love story. Parang lahat ng mga story nila is umiikot lang sa love stories. Thank you.